Anong kung gamitin yung shampoo? Ay, dagamin, aglaklako ti shampoo nga pampatubo ti buhok. Isa ti naramid ko nga pang... Ito malamay. Isa ti kapo na naibos ibog ko. Alay kayo nagpakatawa. O din sa, dadalag niya. At tinigalo kanya ya, atin niya. Takwa. No, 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 no. Okay guys, nandito na naman tayo. Rati tayo balay ni Madam Mitch. Sapay lang ko matarata. Interviewin tayo. Na. Come on, let's go! Okay guys, nandito sila. Nandito si Madam Mitch. Madam Mitch, halika. Kumusta ang buhay-buhay? Okay lang. Good morning po sa lahat. Ay! Nandito pala si Tito Manny. Ano, tatay mo? Yes po, si Senyor Manny. Tatay ko po sa totoong buhay. Totoong buhay, anak din po na si Rysel. Ayan. Yes po. Ano pa yung ginagawa nila dyan, Madam Mitch? Nagbubungkal ng lupa para pagtaniman ng mga gulay. Yes. Klaseng mga buto. Katulad ng ulo ni Tito Manny. Dito ka, Papa. Oh. Luwalayo si Papa. Dito ka, Papa. Hindi malaki. Guys, Kita natin si Papa. ano tayo mo alam dito? Ay, natang Ano ang klaseng anatang? Basta dabungan na. Sabagay. Kumusta mo tiyo? Pinagbablog yun. Nabayad kayo mati magkita. Yung video. Busy? Busy ti kwa. Te, Trabaho. pinagmadyong. Jol. Sa ano? Sa mga bagay-bagay. Siyempre, dati katanungan. Sikat kayo mo lang di ko na, GNG TV. Alam mo, may bagayo di followers yaw. Okay, pasalamat ak mo dam kwa. Mang suporta ka na tayo. The followers. Anak, may bagayo dyan guys. Diretso da lang ati panagkada. Pinagbuya. Panagbuya da no madinga mo nga kwa Narajian. Awang kat-kata na agad, diretso bata. Awang kat-kat. Ano, may bagab. Panunod pa lang, ni Madam Mitch pa lang. Sa mga solid followers, anong masasabi mo? Sa lahat po ng mga solid followers namin sa GNG TV, GNG Farm TV, Baak Andres, at sa lahat po ng mga page namin, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana napapasaya po namin kayo araw-araw. Manood lang po kayo, nasa yung ano namin, yung full video namin is nasa YouTube channel ng mga page namin. Maraming salamat po. At God bless po sa inyong lahat. Maliban sa pagbablog, ano pang pinagkakabalan mo, Madam Mitch? Ang pinagkakaabalahan ko ngayon, Pakataon mo na. yan. Meron po kasi akong pwesto ngayon sa Plaza ng Victoria. Ayan po, sa lahat po ng mga taga Victoria, taga Tarlac po, visit nyo lang po yung yung pwesto namin kainan sa Stall 21. Ayan po. Makikita nyo po din yung Jing TV na logo ko. Nandun din po. Anong oras nagbubukas? 8 o'clock po nagbubukas ngayon hanggang gabi po kami niyan. Marami na pong mga baratilyo po doon sa plaza, kaya mamasyal po kayo doon. Ayun po, sa mga nasa Victoria. Anong pangalan para madali lang nilang... Wala po kasing pangalan, basta nandun pala tandaan po, meron po kaming logo ng Jing TV. Kasi may page po ako ng Jing TV, ayan, follow nyo rin po ako. Tsaka ang mga makakain po doon silog meals, tsaka may sizzling na rin po kami, chicken, bangos, tsaka sisig, pinaka bestseller po namin. Ayan. Ano pa hinihintay nyo? Pumunta na kayo sa bayan ng Victoria, dun sa mismong plaza. May nakalagay daw na Jing TV. Alam nyo na yon. Okay, si Uncle Manny naman po.
May kamukha kayong artista, Uncle Manny. Si Bembol. Mas gwapo ako doon. Ayos napagkarapan niyo, Uncle. Ano mo ti kayo? Maliban sa pagbablog, ano pang kwan? Kwan kayo? Barbero? Ha? Maday. Survey. Ay, survey pala, Yeah, survey. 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 Ano ba yung survey? Pagkakataon mo na, pagkakataon. Ako ti dagdaga, ano, pa-subdivide, pa-relocate. Ano, Contact. Anong contact? Para malaman. Pangalan. Para pagkakataon na to. ay basta makita dala di ko na, no. Meron bong Michael. karatula doon sa May Ganiban sa Michael kay Ganiban, engineer. surveying. Michael Ganiban Surveying. Sa mga gusto pong magpasukat, kontakin nyo lang po Michael Ganiban. Ayan. Ano pa yung matamag ko man. Manutawan di bago mati nagtuba ti Bukyaw. Hindi na Madi. maalala. Madipay nga nagtubo. Hindi nagtubo unam. Ay kita mga 19 Nagbayagan, 19? mga 45 years na. Nagbayagan. Ano gamitin yung shampoo? Ay dagamen aglakla ko ti shampoo nga pampatubo ti buhok. Isa ti naramid ko nga pang Tumalamay. isa ti gapo na naibus ibuk ko. Alay kayo nagpakatawa. O din sa, dadalag niya. At tirigalo kanya ya, atin niya. Takwa. No. Tamad di mahuli, mapututan tuloy. Kayo, napinda sa tagag. Reggae. Bagay Yan. Tama, di ba? Oblige dating nga book ko. Yan, tama po. Ay, dati bang kulot? Yes po, kulot po yan. Tsaka mahaba yung buhok niya, nakita ko sa picture nun eh. Tama, tirigalo kanya mangkal eh. Bagay na bagay, reggae. As your rivers of Babylon. Minsan. Yeah. Di magsala. Nag-iidolo sa inyo, Papa. Sayawan mo naman. Ay kanta mo ta. As your rivers of Babylon. Where we sat down. Ay, kasi yun naman, may sama step na. Katigid lang. Sa kalawang katigid. Malamay, saan napay tiko? Anapay sa baling atawid mo maliban si pagbablog, inspirational comedy. Anapay? Hala. Talent! Sige, talent. Kakanta. Ay, oo nga pala, maalala ko. Yan, dahil magaling talaga si Direk, hindi sa ulyanin. Si Madam Mitch po ay dating Miss Victoria yan. Kung alam nyo lang po. Anong taon yun? Anong taon? Hindi. 20... tama si Papa. Ang galing ni Papa. 2001 po. First runner-up lang naman. Hindi naman Miss Victoria. Marami pa ako sinasalihan. Mutya ng Tarlac, sa mga schools. Yon. Marami pa akong pinagsasalihan. So, ngayon, ewan ko. hindi na bumalik yung yung dating katawan. Sabi na naman sa kwan yung patabaan. Ayan. Saka, anyan mo ti pagkawa, ang pageant mo. Kasi sila kam? Nawala ti ko kita. Hair stylist. Dati ko manggugupit. Ay ko. Ganyan po kasaya yung mag-ama. Sa content lang po sila, siyempre, alam nyo, may mga role silang ginagampanan. Siyempre, yung iba, binabas. Pero sa totoong buhay po, magkakasundo po sila. Ginagawa lang po nila yung pinapagawa ni Direk. Kaya wag nyo po sana silang ibas. Pasalamat ulit. Medyo mahaba na din ang ating usapan. Pasalamat ka na. Sa mga sumusubaybay sa G&G, marami pong salamat sa inyong lahat. Christmas ngayon. Merry Christmas. Sana makuhanan tayo ng pamasko Ayun, pamasko. sa mga viewer. Ayun, viewers. Siyempre, Manonood lang sila, pamasko na sa atin. malaking bagay na rin yun. Tapos share. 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 Parang share your blessings. Follow, subscribe, and share. Ayan. Sana huwag kayong magsasawang mag-subscribe sa aming mga Mga page, page, channel. YouTube channel. YouTube channel, Ayan. G&G TV, ano pa yung mga kwan natin,
Basta manood na lang kayo sa ang mga... kabaw no, ada tiwig na may met no ka. Malagip na oh. Hanapin na. Walang wig. Oh, ano papaluno na niya pa. GNG TV pa na pag kami likat kun lay. JNG, Oh. Pam TV. Oh, kita mo na pagala. Oh, napay. Baka Oh, Andres. kita mo lagi. Daming dyan. Oh, kita mo kabel ko madi na malagip may dan. Dapat may isa. Awan. Awan. Side story. Ay, anda. Talaga lang ha. Back Andres 2.0. Oh. Ayun. Okay, maraming. Huwag kayong magsawang manood Yun. sa aming mga vlog. Yun. Tapos, Uncle, ano ba iti kuya? Nya ti siyempre kuya ti December tata, ti may bagayo kini Mitch. Siyempre katado kayo ti kuya. Christmas atta December Dumawat ka ti pamasko niya makap. Siguro nga wag na sumuti kumikita ti ko. Dapat i-share mo blessing mo kinyame. Sana dumami ang ano namin, ang benta para makapag-share ng blessing. Pagka nakapag-share ka sa akin, mag-share din ako sa mga iba. Ayan, ngayon ang kagandahan. Oo. Sige, Tama po yan. si Madam Mitch naman ang last lahat na pang December. Okay, binabati ko po kayong lahat. Malapit na po ang Christmas. Merry Christmas in advance po sa inyong lahat. Sana po maging maligaya ang Pasko natin at marami po tayong blessing na darating. This coming year, 2026, sana po maging masagana po yung mga buhay natin. Lahat po tayo. Yan. Thank you and God bless to all of you. Okay, maraming salamat. Ayan po, narinig nyo naman po yung sinabi ni Tito Manny and Madam Mitch. Ayan, kaya maraming salamat po. Merry Christmas and advance. In advance. Happy New Year! And happy birthday. Happy birthday. Umabol pa yun. Birthday man. Oh, Sa December. December, bati niya. Bati niya. February kayo. Wow, mangloloko man nun. Nalpasagan. I-advance ko pero. Okay po, bye po. January na, wala nang pera. December mayroon pa. Meron ka ba? Umabol pa, pasensya kayo. Sa daldalan, malmalpasig kayo. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang iniintay mo? Check out mo na yan!